lagi na YouTube. Wala na siyang cambio. Wala lang, automatic to, automatic. Wala na siya yung yung gear. Doon na lang daw, yun lang yung anuhin. Lamig ng aircon kasi mga ilaw niya dami. Tapos yung manubila niya sobrang lambot. Mas mabigat pa nga yung manubila ng kotse. Push button yan, push button yan.